Tumahimik ka! Wala kaming pakialam! Hayop ka, Vera! Ano? Masakit ba? David! David! Si Tanggol! Nandito na! Tanggol! Magtago na kayo! David, ano bang plano mo ngayon? Gaganti ako kay Tanggol sa ginawa niya sa akin. David, sabihin mo lang kung anong utos mo. Susunod kami. Kilala niyo ba si Bubbles? Oo, David. Siya ang nobya ni Tanggol. Bakit? Anong plano mo, David? Kikidnapin natin siya para makabawi ako kay Tanggol. Sige, David. Para makabawi din ako kay Tanggol. Saan namin aabangan, David? Doon na lang sa nating pwesto. Sige, David. Ikilos na kami. Sige, mag-ingat kayo. Siguruhin nyo na walang makakita. Sige, David. Pare, dito ba yung dadaan? Oo, pare. Dito yung sinabi ni David sa dating pwesto. Yes, Tanggol. Papuntahan ako dyan. Pare, andyan na. Tara. Huwag ka nang bumalag. Sumama ka na lang sa amin. Kung ayaw mong masaktan. Bakit? Ano bang ginawa ko sa inyo? Huwag ka na maraming satsat. Sumama ka na sa amin. Bitiwan niyo ako! Bitiw! Ha! Sabing bitiwan niyo ako! Kumusta, Bubbles? Malaki ang atraso nyo sa akin. Ikaw pala nagpasimuno nito, David! Hayop ka! Ano bang kailangan mo sa akin, David? Hindi ikaw ang kailangan ko. Si Tanggol. Si Tanggol pala kailangan mo! Bakit ako yung dinakip mo? Hayop ka, David! Tumahimik ka! Kung ayaw mong mamatay, Sige, putok mo! Kung kaya mo, David! pasalamat ka. Kailangan ko pa si Tanggol. Alam niyo nang gagawin dyan. Tara, bro! David, anong gagawin dito? May hinihintay pa ako. Kumusta, Bubbles? Hayop kayo, Vera! Magkasabwat pala kayo ni David! Ano, David? Tinawagan niyo na ba si Tanggol? Hindi pa. Tawagan mo. Sige, David. No! Sino to? Tanggol, kamusta? Tanggol! Tulong! Dinakip ako nila, David! Bubbles! Ano, Tanggol? Matapang ka ba? Tanggol! Bilang ng araw ni Bubbles. Ayop ka, David! Subukan mo saktan si Bubbles. Uubusin ko kayong lahat. Ang mabuti pa, pumunta ka na dito. Hintayin mo ko dyan. Hayop kayo lahat! Pinagtulungan niyo kami ni Tanggol! Tumahimik ka! Wala kaming pakialam! Hayop ka, Vera! Ano? Masakit ba? David! David! Si Tanggol! Nandito na! Tanggol! Magtago na kayo! Pare! Tanggol! Bubbles! Pira! Magtago ka! Oo, David! Tanggol! David!